Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, samahan niyo ako gumawa ngayon na simple makeup look. Pag sinabi natin simple makeup look, pwede siya for everyday use, pwede mo siyang for school, and sa case ko, since I'm a working mom, pwede ko siya magamit for office. And ang twist ng video na ito is gagamit lang ako ng isang brand, and ang gagamitin ko is yung Ellana Cosmetics. Napili ko yung Ellana Cosmetics kasi marami na ako napanood na videos na sinasabi si Ellana Cosmetics daw is cruelty-free, fragrance-free, and then yung mga products nila is 100% vegan yung ingredients. Plus, it's okay for delicate skin. Ako kasi, I do have dry and sensitive skin. So, most likely, kapag medyo matapang yung mga products na ginagamit ko, nagre-react siya. Either mag-crack yung makeup, or basta makikita mo dryness. Tapos, pag tinanggal mo, yung nagkakaroon ng pimples kagad or may redness somewhere dyan sa face ko. Ngayon, gusto ko makita kung si Ellana Cosmetics ba, talagang okay siya for delicate skin. And this year, si Ellana Cosmetics kasi is nag-provide siya ng mga bundles. So, ako, pinili ko is si Stay Radiant Starter Kit Bundle. Sa kiosk ni Ellana, dun sa Watsons, nabili ko siya for 1,118 pesos. So, check na natin kung ano na yung makasama dun sa bundle. First is yung Loose Mineral Foundation and Concealer. And ang shade ko dito is Radiant. Then, we have yung Lip Drunk Blush. And ang shade ko dito is yung Autumn Martini. So, this time gusto ko naman matry yung medyo orangey na shade. Then, lastly, ang kanilang Light Proof Brows. And ang shade na pinili ko dito is Light Brown. Most likely, kapag bumili kayo ng foundation kay Ellana Cosmetics, lagi siya nakaganito. Para naka-pouch siya. Kung gusto nyo na may lalagyanan, bibili pa kayo na separate dun sa kanila na lalagyanan itong foundation. Guys, pag in-open nyo siya, powdery yun naman niya sa loob. Ayan. Tinry ko to dun sa kanilang kiosk. Sabi ni ate is pwede siya diretso mo nang ilagay itong foundation na to. Or kung gusto mo, kasi ako like sa case ko nga na sensitive and dry skin, pwede ko naman daw ihalo itong powder dun sa moisturizer na ginagamit ko. Eh, since nakapag-prep na ako ng aking face, so hindi na siguro kailangan, diretso ko na siya i-apply. Okay, so ang gagamitin ko na brush is yung buffer brush from Zoeva. So, let's start na. So, mag-apply ako dito muna sa cheeks. So, ito munang kalahati guys yung lalagyan ko Tingnan natin. Kung haba siyang flawless tingnan. Kahit wala ng moisturizer. Tingnan natin kung matatanggal niya. May conceal niya rin yung mga... Ayan ito, meron akong pimples dyan. Tingnan natin. Guys, tingnan nyo yung difference dito sa right side ko versus sa left side. O, diba? Makinis na siya. Pero, napansin ko lang, hindi niya na-conceal yung pimple ko dito. Pero, okay lang. Hindi ko naman kailangan sobrang takpan siya ng bonggang-bongga since hindi naman to heavy makeup. Napansin ko lang din sa kanya, ako kasi kapag diretsong powder na yung ginagamit ko, ay nako dai, Diyos ko, mag-aano na yan, magkakrak ng kagad. Ito guys, wala ako nakitang pagkakrak sa face. Fairness, maganda siya. So, i-continue ko lang yun dito sa kabila. So, I'm done with the foundation. Ang next na gagamitin ko naman is ilang Light Proof Brows. Ito yung itsura niya. Okay guys, ang gagamitin kong brush, ito yung from Zoeva pa rin, yung kanilang brow line. So guys, ito yung shade ko. Pakita ko sa inyo. So, light brown siya kasi yung buhok ko is ash brown. Yun yung nag-match sa akin nung nag-test kami ni ate doon sa kanila. So guys, pag ako nagkikilay ako, lagi kong inuuna yung gitna papunta sa pinaka-tail niya. And then dito kung ano-ano na yung mga tira-tira para natural looking ang pek niya. So, apply natin. And then let's brush. Okay guys, tapusin ko lang dito yung sa kabila.
I'm done with the brows. And lastly, ang gagamitin natin is yung kanilang lip and drunk blush. So, gamitin ko muna to sa aking cheeks. So, ganito yung tsura niya, guys. But in fairness, mabango siya. May scent siyang kakaiba. Amoy candy. Ganon. So, lalagyan ko muna sa akin cheeks. And then, yung fingers ko na lang gagamitin ko. O, guys. Pakita ko sa inyo pala yung shades ng Martini Orange. So, ganyan siya. Yan. So, apply na natin siya sa aking cheeks. Taray, ganda. Hindi ko masyadong kakapalan, guys, kasi syempre, simple makeup look lang ang peg natin. Yan. Pwede ko rin siyang sigurong gawing eyeshadow. Try na natin. Ito yung gagamitin ko. Ang ng pointing finger. Kaya ko lang siguro dito para magkaroon lang ng kulay ang aking mata. Gamitin ko na lang tong finger ko ulit para dun sa lips. So, ito na ating ang finished product. Diba? Simple look lang siya. Hindi siya heavy. Dinaan na lang sa lipstick. So, that's it. Sana meron kayong natutunan, guys, sa aking simple makeup look. So, if you like this video, don't forget to give a thumbs up. If you have comments or suggestions, please write it down sa comment section below. And lastly, kindly subscribe to my channel and click the notification bell para magkita-kits tayo sa aking mga next videos. Bye-bye!